Saglit lang. Hello po sir, good afternoon. Yung problema ng unit nyo po, ito. Tinanggal namin yung fuel pump na sa labas na. Yan o, wala pong laman yung tanke o. Yan o. Puti yan siya, makikita mo may kunting blue. Yan ang pinaka-fluorine, yung puti na yan. Yung kunting blue na yan, yan yung pinaka-ano, ilawan natin. O, yan po. Walang laman yung tanke. Yan po. Yan yung laman niya, yung sa gitna lang yung kunting tubig na yan. Yan ang pinakalaman na yan. Ang problema kasi natin, kaya naubusan ka ng gasolina, yung fuel gauge mo po kasi hindi umaandar ng maayos. O, isaksak mo, isaksak mo. Isaksak, okay. Saksak mo. Tapos, i-on ko, i-on. Tapos, okay. Iangat mo, Mart, iangat.